Touchdown, Baguio. May cash ka? Sige, pag si Primo, dito pa lang wala na. Pagod na agad. Ayan. Love, ate. Pabalik kayo na. Pwede sa amin. Good morning. Sinigenggeng. I'll open this one. I still saw you thinking about the way things might have been. Hindi, sila muna oh. Ato ni Ken. Ah, sige. Good lang po wala pa nga. Yummy, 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 yummy. Nakabal tayo. Saan? What a tip.
Init pa. Lalaway ako. Sorry, good. Ikaw, kikiam. Isang stick ng kikiam din. Tikman mo. Isang fried hotel na lang po, pahintay lang. Kapatid nila.